kuya. Dapat may screenshot. Padadala ko to, MJ, sa'yo to. Okay, iPad with pen. Alam ko, gusto mo mga iPad and then. Okay? Kasi ako, may bago na akong iPad. M4. Ito ang iPad ko. M4 naman yung akin bago. Yan. Pag mga ganyang camera bago. Okay. Ayan. Good job, MJ. Ganyan lang. Kesa pansintang gawa-gawa tayo ng mga bagay-bagay kalokohan. So, okay na to. Okay, sige. Diba? Kaka-grasya ka. Guys, balik na. Tingnan.